He was the greatest love of my life. Nag-propose siya mga bandang June yata, parang ganyan. No, 2019 pa to, ha? Yung proposal niya kasi, it's not grand, no? Kasi hindi siya ganong klaseng tao. Talagang parang halos parang tara. Parang ganun lang. So, yun nga yung ini-explain ko sa mga tao that time na parang, kahit ganun lang yun, kilig na ako. Kasi biruin mo, like, yun nga, after 7 years, ganyan. One day, bigla na lang, ayaw na eh. Parang, tama na. Parang sabi niya, itigil na natin. So, hindi ko din naintindihan, actually. Nung una. So, humihingi talaga po ako ng reason from him kung bakit. So, nangungulit ako, ano, mga 2 months. Sabi ko, hindi, kailangan ko ng rason. So, nung nagsabi siya sa akin, ayun nga, hindi niya kayang ibigay yung love na binibigay ko sa kanya. Siya talaga yung nagbigay sa akin ng idea na yon. Even yung mga close sa family ko, they don't know what happened. Actually, ngayon lang nung naging viral to, lahat lang parang biglang, oh my gosh, hindi ko alam na ganyan yung pinagdaanan mo before, ganon. So yun na nga, nangyari na yung shoot, ganon. Sila umiiyak. Nag-focus talaga ako sa mga gusto kong gawin. Yes. Na hindi ko nagawa that time na nandun nung kami, ganyan. For example, this curly hair, hindi ko to ma-pull off before. Because, hindi, rebonded ako for the longest time. Tapos, syempre, pagtutubo na yung hair mo, di ba, kulot na ulit. Sasabihan niya na ako noon na parang, magpariman ka na. Actually, ngayon, I have a boyfriend now. He's trying his best, and I like it. Yung effort niya, ganyan, to be worthy for you. Diba? Parang, shucks, ganun pala dapat. Confident that something wonderful was about to start. I thought you were sure about us. Where did I go wrong? Then I realized. Nothing was wrong with me. Breathe in, breathe out. This is it. I am beautiful. I am amazing. And I am enough. I am truly free.